IFM News. Lokal. Good morning, Idol Joan. Please come in. Yes, good morning, Idol Bernard. Impasingked ni Miss Janeline Makindang, iti Lanis Mickey and Empanada. Iti siyudad ti Batak ang imato, when nagdoble ti Sapolda, nanipod adda dagiti delegado iti palarong pambansa 2025. Kinunana ano ti da ticket 20 at race, titlog ti gagangay among sa sarda, dati tatana imato at napagbalindan a 50 at race. Imbatad na nga ado dagiti agpapareserba para iti merienda dagiti bisita kanang gapayan ti mga akomodar no adda dagiti ang mga yabtanyada para iti catering service. Malaksit empanada ket naganar pa iti longganisa ken bagnet ang magustuhan dagiti ganganaet kabayatan na ti panagnet da ito'y probinsya. Tingin tayo man iti paseti na panagasarita. Aglalalo ti empanada mo. Kumusta ma'am? Parang-appreciate lang di empanada. Ati feedback ma'am, kadamdamagong may mapnukuha ma'am ka naimas ka no. Ada ka no di taste na nga sa bali nga. Dati ko deday ko at the end ka maalukoy ka nga mangan. Basta naman tingin makuha na. No, hindi malaklakuan tayo. Tatak mo sa hindi makuha. Based itlog tayo, ma'am ko. Iti awan daw pala, mababot tayo iti 20 trays from beginning up to the end. Ngayon tataadadan, ma'am ko, imabot ak ti 50, ma'am ko. 50. Jadi, ma'am, mensahe tayo, yung delegates, ano rin natin, hampir na may try, awisin tayo. Ti bagbagami no ko, ma'am ko, kat padasin nyo, dato'y native delicacies nga empanada ko namin, ma'am ko. Tapos, ibagami mo no kaano nga naggapo, kin kaano nga naaramid dato'y empanada ni Ma'am Lani. Tapno, iti kastakat ma-improve o nung umato dato'y produkto tayo as empanada no po. Tapos, kunada mo kat padasin mi, kunada ma'am, ket pinadas da, DJ ma'am, dagay kunada nga mas gayam ka. Tapos ibagami mo dagay main ingredients naman iti empanada, dagay vegetables na nga kasla kumarete nakaka-excite apay nga kasya ti vegetables ti empanada. Kinraman ti empanada. And more exciting da pa ma'am buhay nga ada color na. So imbagami mo nga from to seeds. Kasi mo. Si Paset, si panagasarita ni manang Janeline Makindang. Ay, talaga. Si Lanis Empanada, iti siyudad. Si ating tinaga na, makidang na ka. Ay, Lanis Empanada, inikan na kangarod, naganan. Parte si Sapol na, Idol Joan, di na lang imparamanmet, no talagang naimas empanada na. Negative ang tayo nga na si participar ka rin si Pananganda na Idol Bernard. Tikman para malaman kasi kung impakat mo Idol Joan, double ka. Nangag ko dagiti da mga delegates habang adak mo dita nga makimerienda di na minsan. Agpili da at amo dat agpilin. Pwede bang instead of munggo ay ang ilagay mo ay papaya. So, parang ganun. So, kung nakit ni, aware da. So, kahit nga so and before sila pumunta dyan, na-research na kayo. Something like that. So all we have to do is to, of course, improve our packaging, improve our products para mas dadami pa ang ating bisita at gusto nilang matikman ang napakasarap na empanada ng Batak City. Go ahead, Idol Joan. Damag iti siyudad ti Batak, kadwa iti 99.5 Basing Lawag, Idol Joan, iti Team Tatak.